Ayan guys, dumating na yung order ko online. Actually, galing to sa Lazada. Tapos, i-unbox na natin. Tingnan natin kung totoo bang washing machine ang laman. Baka naman iba. Sandali lang, dahan-dahan lang sa pagbubukas. Ano kayang laman ito? Sana washing machine? Ay, salamat. Washing machine nga. Tingnan natin ng mabuti. Ay, super liit. Pero cute. At gusto ko yung kulay. Gusto ko nga talaga yun. It's a combination of white and baby blue or powder blue. Ayan, tinanggalan ko na yan ng plastic para matingnan ko yung loob. Ayan. Tadaan! Ayan na yung laman. Complete naman, may hose at iba pang mga paraphernalias. Yan, itinest ko na. Yes, it's spinning. Gumagana yung kanyang motor. Kaya okay na okay. Hindi sayang yung pera in order ko nito.